Due in part to our sanctions and export controls, Russia has become increasingly isolated on the world stage, and they've been forced to look to like-minded states for military equipment. As we've been warning publicly, one of those states is North Korea. Diyan sa Russia. So sa madalit sabi mga utol, etong Russia-Ukraine war eh hindi pa ito matatapos. Baka nga lalo lang itong mag-escalate at lumawak dahil this time makikialam na yung uh, North Korea o makikisali na rin sa kaguluhan dahil ang Russia wala naman pwede maging kakampi dyan eh. Maging mag kumampi. Both sa China palagay natin or North Korea. Anyway, mabalik tayo doon sa kanina nating topic doon sa Myanmar. Mga utol, para lang sa kaalaman ng lahat, no? Kasi baka hindi natin ano alam kung saan ang location ng Myanmar. Eto po yung Myanmar, mga utol. Yan, yung kulay orange na yan, yan. So, katabi lang talaga siya ng China. Ito pong nasa baba ng Myanmar, kung hindi ako nagkakamali ito po yung Thailand. Okay, ito yung Thailand. Eto yung Cambodia. So, ito yung Lao, Laos, kung Laos. Okay, oh, o eting yung, ito yung Vietnam. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin, alamin natin. May bago na naman pangyayari mga utol na baka hindi pa ninyo nababalitaan o nalalaman mga utol. Ito dito lang sa atin din sa Indo-Pacific region. Partikular dito sa Southeast Asia. Ayan mga utol na nangyari. China galit na galit. Bakit nga ba? Myanmar pinasabugan ang China matapos magpaputok ng artillery. So ano nga ba ito? Ito mula kay Aerial TV, mga utol, pa-subscribe siya. Alamin natin 'yan, mga utol. For so long, ang Myanmar eh meron talagang problema rin sa rebellion. Okay? So may di-discuss natin 'yan and pero bago 'yan, alamin na muna natin ito. magandang araw mga ka Aerial Defense may ibabahagi na naman ako sa inyo dahil ngayong araw na ito ay may bagay tayong pag-uusapan, Myanmar tinamaan ang limang inchik sa isinagawang artillery fire, pero bago tayo magpatuloy wag mo muna kalimutan mag like, share, and subscribe, paki follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link, ikinagalit ng China ang pagkahulog ng artillery shells ng Myanmar, dahil kasi sa nasabing insidente ay lima ang nasugatang residente sa border nila ng China at Myanmar, ang mga artillery shells ay mula sa labanan ng military sa Myanmar at rebelding grupo, mula pa noong October 2023, ay sumiklab ang labanan ng militar at rebelding grupo sa Myanmar, kahit na namagitan na ang China sa kaguluhan ay hindi pa rin tumigil ang kaguluhan, muling nanawagan din ang China ng tigil putukan sa Myanmar dahil sa dami ng mga nadadamay na sibilyan. Tama. 中方高度关注缅北冲突态势，对武装冲突造成中方人员伤亡表示强烈不满，已向有关方面提出严正交涉。中方再次要求缅北冲突各方立即停火止战，采取切实措施，避免再次发生危害中缅边境安宁和中方人员生命财产安全的恶性事件。中方将采取必要措施，维护本国公民生命和财产安全。 Habang ang Russian forces naman ay gumamit na ng North Korean ballistic missiles laban sa puwersa ng Ukraine, mm. agad na ikinabahala ito ng Estados Unidos at Ukraine. Tinawag ito ng tagapagsalita ng National Security Council na si John Kirby na significant and concerning escalation na may kaugnayan sa suporta ng North Korea para sa Russia. Sinabi niya na itataas ng US ang usapin sa UN Security Council at magpapataw ng karagdagang mga parusa sa mga gumagawa na mapadali ang paglilipat ng armas. tinanggihan ng Moscow ang anumang naturang pakikipagtulungan. over the course of uh, 5 days around the New Year's holiday Russia launched repeated waves of aerial attacks against Ukraine These massive bombardments used drones and missiles to strike cities and civilian infrastructure all across the country Strikes reportedly hit a maternity hospital a shopping mall residential areas Grabe. killing dozens of innocent people and injuring hundreds more as Russia continues to launch these brutal attacks, the United States has new information to share about the support that Russia is receiving from third countries. Mm. Due in part to our sanctions and export controls, Russia has become increasingly isolated on the world stage, and they've been forced to look to like-minded states for military equipment. As we've been warning publicly, one of those states is North Korea. Po, mga utol, no? na talaga, no? Russia at North Korea) Okay, pero ganun talaga mangyayari kasi wala namang ibang kakampi dyan sa Russia. So sa madalit sabi, mga utol, etong Russia-Ukraine war, eh, hindi pa ito matatapos. Baka nga lalo lang itong mag-escalate at lumawak dahil this time makikialam na yung uh, North Korea o makikisali na rin sa kaguluhan dahil ang Russia wala naman pwede maging kakampi dyan. Eh. Maging mag kumampi. Bukod sa China, palagay natin or North Korea. Anyway, mabalik tayo doon sa kanina nating topic, doon sa Myanmar. Mga utol, para lang sa kaalaman ng lahat, no? Kasi baka hindi natin ano alam kung saan ang location ng Myanmar. Ito po yung Myanmar, mga utol. Yan, yung kulay orange na yan, yan. So katabi lang talaga siya ng China. Ito pong nasa baba ng Myanmar, kung hindi ako nagkakamali, ito po yung Thailand. Okay, ito yung Thailand. Ito yung Cambodia. So, ito yung Lao, Laos, kung Laos. Okay? O ito yung, yung, Vietnam. So, talaga magkakadikit lang yan. So, ito, medyo malaki talaga ang Myanmar. So, ito po dati ay Burma. Para lang hindi kayo malito, Burma po. na uh, 1989 lang ito napalitan bilang Myanmar. Okay? So, yan ang Myanmar. So, dyan nagkaagulo at for so long, meron pong problema talaga sa rebellion ang, ang, bansang Myanmar. Wala rin pinagkaiba dito sa atin sa Pilipinas. Um, uh, dated back no after ng World War kung hindi daw nag World War 2 kung hindi daw nagkakamali yun yung problema nila so yung paglalaban ng rebelde ng Amian Myanmar at ng gobyerno eh nagresulta ng pagka kasi nasa border lang sila naglalaban so may mga nasugatan na uh, uh, Chinese nationals dahil do sa paglalaban na yun. Okay? Yun po yung naging problema. So, magkakaroon talaga ng problema sila sa China kung sakali. Pero maayos ang relasyon ng China at ng Myanmar, mga utol. Mamaya titingnan natin yung report tungkol doon. Dumako, bumalik muna tayo sa ating featured video. Okay? Tuloy muna natin. Our information indicates that the Democratic People's Republic of Korea recently provided Russia with ballistic missile launchers and several ballistic missiles. On the 30th of December, 2023, Russian forces launched at least one of these North Korean ballistic missiles into Ukraine. This missile appears to have landed in an open field in the Zaporizhia region. And on January 2nd, Russia launched multiple North Korean ballistic missiles into Ukraine, including as part of its overnight aerial attack. We're still assessing the impacts of these additional missiles. We're releasing a graphic here, which you can see behind me, that documents the launch of these missiles from Russia into Ukraine. And as you can see, the graphic shows the area from which Russia launched the North Korean supplied ballistic missiles on those two dates. As well as the impact location inside Ukraine of the <clears throat> missile that was launched on the 30th of December. And as I said, we're still assessing the impacts of the other additional missiles that were launched on the 2nd. We expect Russia and North Korea to learn from these launches. Mm. And we anticipate that Russia will use additional North Korean missiles to target Ukraine's civilian infrastructure and to kill innocent Ukrainian civilians. Ano ba, palagay nyo ba eh sa Indo-Pacific yung mag-ignite yung ano, ang World War 3 o dyan sa band bahagi ng Russia. O, magkakatabi lang yan, mga utol border lang pagitan ng Russia at ng uh, North Korea. Anyway, mga utol kaya naman hindi ko gaanong ginagawa ng reaction video o gumagawa tayo ng mga uh, commentary o sa mga video tungkol sa Russia Ukraine War kasi po uh, medyo sensitibo kay YouTube itong topic na ito. Okay, mabalik tayo sa Myanmar at sa China dahil nabitin ako kasi yung title ng video natin, hindi ko naman po na uh, napanood ng buo itong video. So, mabalik tayo doon sa report tungkol sa China, Myanmar, no? Kung ano nangyari. Kung dumako tayo dito, CNN World, no? Yan, basahin lang natin to mga utol. Myanmar artillery shells land in China, wounding 5 five people and angrying beijing okay ito lamang january for ito na ilathala ng cnn world china has protested to myanmar after five people were injured by artillery shells lobed during battles between its ruling junta and rebel group groups that strayed into a small town near their border so sa border nga yung kanina pinagitang uh, mapa a foreign ministry spokesperson said on Thursday. Armed conflict has surged in Myanmar's north between the military and rebel groups since late October, spurring calls for a ceasefire from neighboring China which has also facilitated dialogue between the two sides. So pero sa madalit sabi, hindi talaga natitigil itong rebelyon o yung paglalaban ng rebelde at ng uh, nakaupong administrasyon. Wala rin pinag-iba dito sa atin sa Pilipinas. So sa madalit sabi, itong news na ito eh, talagang nangyari ha. Pinapakita ko lamang na totoo na may mga nasugatan na Chinese nationals dahil sa uh, ginawa o sa paglalaban ng Myanmar at ng rebelde nito. Okay? So medyo mahaba itong mga utol. Babasahin na lang natin ng konti. Ayan. In 2015, shells from the area also landed across the border in Yunnan amid fighting between Myanmar government troops and rebels, injuring one Chinese and four Myanmar national and angrying Beijing. So hindi lang unang beses ito nangyari dyan sa uh, China-Myanmar border, mga utol. So anong masasabi nyo dyan? Silipin natin, ayan po, dito po nangyayari. Okay, sa bahagi na to. sa northern border border ng ng China and Myanmar. So ayan ha, Myanmar, China, Thailand, uh, Laos, Laos, uh, Vietnam, eto po yung Cambodia. So magkakatabi talaga 'yan. So ano masasabi niyo diyan mga utol? Pa-comment na lang, Hanggang doon na muna muli ako sa si target Achilles in we have the real surprise production. Oh, okay, ini kay Aerial TV. Maraming maraming salamat. O, sinabi ko na rin day lang kung bakit hindi natin tinatopic itong Russia Ukraine. Eh masyadong sensitive po pagdating kay YouTube itong uh, kwento o uh, balita tungkol sa ano. Kaya mga malalaking news agency lamang ang nagco cover ng mga pangyayari dyan sa Russia, Ukraine, pero just the same. Hindi po humihina o tumitigil yung gera dyan, ha? Tuloy-tuloy po yan at lalo pang lumalala. At ngayon nga, itong North Korea, North Korea ay posible na makisali dyan sa nasabing gera. Okay, mga utol, pa-comment ang inyong opinion. Maraming salamat, Ariel TV. Maraming salamat sa inyo. Ang doon na muna. Muli ako sa Target Aquilis in behalf of the Real South Production. Okay, nga pa. Salamat sa walang sawan yung pag Kayo mag-iingat. Keep safe. God bless. At saludo po sa inyong lahat.